makita nila kay. Oh, sa karsada na. Oh. Para sa mga kasamahan natin na nagtatanong kung anong kampanya ang pwedeng applyan. Ayun si kaibigang Joel. Bison, no? Number 1 Bison. No experience. Kapag no experience, zero experience, nag-hire sila dito sa Bison. Wow! Mabilisan lang para makalis na tayo agad-agad. Makauwi rin tayo agad-agad. Para makapag-reset, biyahe ulit. Ano lang yun. Shoutout ko muna. Shoutout kay Pilmore ng Livestock. Oh, Pilmore ng Livestock. Oh, ayan guys. Shoutout mo nga rin po sila kay. Shoutout si Pilmore ng Livestock. At andito tayo ngayon sa Airdrie, Alberta. Kasama natin si kaibigang Bison, Joel ng Bison. Eto guys driver finishing program. Sino yung bang mga kasamahan natin dyan na gustong gustong mga bagong driver yung mga bagong mga truck driver, mga bagong mga truck driver nakakukuha lang yung driver's license, na nagtatanong sa atin kung anong company daw ang nagpapa trainee. Sabihin mo nga kaibigan. Bison. Meron sa Calgary, meron sa Winnipeg. Meron sa Langley, yun. So ito si kaibigan Joel, Bison siya, Bison Trucking Pero siya driver. Pero siya driver, pero ikaw ay driver finishing program. Tapos na ako sa Santa finishing program. Tapos ka na. Ilang buwan yung driver finishing program? 3 months. So ibig mo sabihin, nung kakukuha mo ng driver's license mo, nag-apply ka rito, training ka. So ang unang step shanty-shanter muna, nag-shanter ka muna guys taga-atras siya yan sa yan ang trabaho niya. At ito, kasagutan sa mga gustong mag-training. Marami kasing mga baguhan ting. Lagi namang hiring sa Bison. Laging hiring? Marami kasing baguhan na mga driver na walang experience. Nahirapan makakuha ng experience. Yung ngayon, ang gandang pagkakataon ito, si kaibigan Joel na nagsasabi niyan, kahit saan ba? Kahit saan. Mayroon sila sa guys Vancouver, no? Mayroon Calgary dito. Mayroon dito sa Airdrie. Pero ikaw, ilang buwan ka nang nakakuha ng lisensya? October. Last year. Nakakuha ako ng trabaho ng Bison 3 months. Ako mag-apply. Nag-antay ka muna ng 3 months. So ibig sabihin, nung nakuha niya yung driver's license siya, class 1 niya, nag-apply siya within 3 months, tsaka siya nakapasok sa Bison. Ayun. Hindi mag-apply, walang experience. Mahirap mag-apply pag walang experience talaga, no? Yan ang guys mahirap. Pero at least, ayan, nasubukan mo. So pagkatapos nito, anong plano mo? Mag-highway ako. Mag-highway, long haul. Maglulungol na si kaibigan guys. Baka hindi lang dito kami magkikita, baka pati na sa karsada. Baka sa karsada na kami magkita nila kay. Sa karsada na. Para sa mga kasamahan natin na nagtatanong kung anong kampanya ang pwedeng applyan. Ayun si kaibigang Joel. Bison, no? Number 1 Bison. No experience. Kapag no experience, zero experience, nag-hire sila dito sa Bison. Pero dito lang sa Canada yun guys dito nag-ano rin ba sila ng ng work permit? Hindi. Sorry guys walang work permit dito. Dito lang to. Maraming gusto mag-apply papunta rito sa Canada kaso walang work permit. Meron naman alam na ikaw na agency. Ang agency sa Pilipinas, American Agency, yun.
Apply kayo doon. Tapos yung isa, online yon, direct path. Yun. Direct path. Papunta naman yon sa Nova Scotia, New Brunswick, Cisco. Katulad ni kaibigan, at least kahit paano, napag-start na siya. Zero experience. Saan ka ba sa Pilipinas ka ba, driver na? Hindi, dito lang. Dito lang din, parehas kami. Dito lang din ako natutong mag-truck driving at saka mag-drive ng kotse. Yun, dito lang ako natuto. Lahat? Ako nga rin dito lang natuto. Tricycle lang ako sa Pinas. Parehas tayo. Ano bang trabaho mo dati sa Pinas? Mga factory. Factory worker sa Pilipinas. Guys, si kaibigan Joel, factory worker sa Pilipinas ngayon. Shunter driver na. Tricycle driver din. Tricycle driver, shunter driver, no? At least nagpursige. Nakarating ka rito, work permit? Dami talagang nag-immigrant dito sa Canada via work permit, guys, Okay. Magpaalam ka na. Next time. Shout out sa'yo, kaibigan. Lucky Tracker. Hopefully magkita ulit tayo sa susunod na video vlog natin sa karsada na kasi maglulungol na rin siya. Ingat, kaibigan. Sige, ingat din. Salamat sa time, Okay. Play na kayo, Bison. Bison, See you, Lakay. Okay, ingat pa din. Upload mo yan, Lakay. Yeah, salamat. Ayan, guys, Ayan, mag-apply na kayo sa mga walang experience. Apply na rito sa Bison. Meron silang finishing program. Ayun. Pag wala kang experience, ito yung mga nasa Canada lang. Hindi ito yung nag-hire ng papunta dito sa sa Canada na work permit, guys. 'Di ba ito? Dito lang sa mga Canada kasi marami namang mga truck driver dito sa Canada na nagsisimula kagaya ko. Dito lang din naman ako natuto sa Canada mag-drive. So I find my way out, magkaroon din ako ng experience. Kasi dito sa Canada kung wala kang experience, kahit may class 1 ka, hindi ka tatanggapin. Ayan, Bison, meron silang driver's finishing program. Check nyo yan sa kanilang website, guys. Oops, ayan, green light na tayo. Alright, guys, tara. Tumutunog na yung aking alarm. I'm done na daw. Ayan, pag tumutunog ito, done na. Let's go. Para sa ganun, na rin tayo. Makarami tayo. Wow! Kailan na binibigyan tayo ng magandang biyahe, kaya hatawin natin ang hatawin ito. Mag-aayos siguro to. Check niya lahat yata siguro mga kung ano. Ayan, ito talagang bukas na bukas ang trailer niya. Okay. Yep, I have here 65. Bibigay lang nila sa akin, guys, yung receipt ng
Mabilisan lang to. Could I just see your paperwork? Yeah, right here. Just want to make sure it's the right PO for ya. Yep. That's how it is, eh? Right here. Case 104, this is yours. Thank you very much. You're welcome. Have a great day. You too. Ito, nakakuha ko na yung ano. Pumunta tayo sa labas. Tapos isarado ko lang yung trailer door ko doon. Tayo sa kabila. Dito, sarado natin. Ito muna ako rito. Musta? How you doing? Yeah, you're in the video. Huh? You remember me from JJL Yeah, I Storage? remember you. It's been a while. Yeah, man. I still got your number. I'm gonna call you. Next time. Cut me a little bit, make me look nice, bro. Oh, okay. How you doing, bro? Good, you? You going home now? Yeah, I'm going home now. Okay, Yeah, cool, you? man. Yeah, I am home already. Okay, so take it easy there, okay? Huh? Take it easy. Yeah, man. Okay. I'll send you a video. I recorded from the back. Okay, sure, for sure. Guys, friends natin. Bye! Kaibigan natin. Naalala pa tayo. Mga ilang ano na yan eh. Ilang taon na yata nung huli kami. Yung na-meet ko siya, taon. Naalala pa tayo. Wow! Alright. Kalahati. Kaya pag tumpik-tumpik pa. Let's go, let's go. Malamig na. Malamig na. Pero guys, sa pipick upan natin. Yes! Ito yun si ano. Taga Ontario to eh. Okay, kawayan natin para wala siyang masabi. Okay, saan tayo ngayon? Turn right on Hamilton Boulevard Northeast, then take the second right. Let's go! Alright, diretso na to guys. Samahan nyo ako. Punta na tayo mag-pick up para makauwi na rin tayo ng bahay ulit. Home time ulit tayo nito. Yes! Ayan guys, nandito na tayo sa Trans-Canada Highway 1. Papunta na sa pick up natin. Yes! Naulan at medyo windy, malakas ang hangin. Take exit 78 on the right to Ang Hamilton delikado. East, then keep left. Napakadelikado.
Delikaro, Take delikaro. left to Highway 1 East. So, kailangan natin mag-focus pagka ganito lang. Malapit ng snow. Kalaban ng mga truck driver. Alright. Mag-check-in muna ako sa loob. Yes! Para malaman ko kung anong door tayo. So matagtag yung ano na yun, realize ng train, matagtag guys eh. Tabi lang tayo sa gilid dito. Okay guys, mag-check-in muna ako sa loob. Okay. Pasok muna ako sa loob guys ha. Alright guys, ayan. At binigyan na tayo agad ng door. Yes! Atrasan ko lang itong door. Tapos antayin natin sila. Mabilisan lang para makaalis na tayo agad-agad. Makauwi rin tayo agad-agad. Para makapag-reset, biyahe ulit. Ano lang yun? Yes! Alright. Yan. Alright, dito na tayo sa dock nila guys. Antayin ko na lang mamaya na puntahan ako rito at sabihing loaded na ako. Wala kasing ilaw eh. Ano? Wala silang ilaw kaya mag-aantay tayo. Yes! Okay, 50 continuous. Ayan guys. Tapos na tayo malutan. Tara, isarado natin at saka secured natin itong load natin para dire-diretso na tayo. Yes! Oh, let's go. Ano yun? Tatlong paleta? Ayos, panalo ah. Tatlong paleta, no? Secured lang natin guys. Yes!
Tatlong paleta hanggang Winnipeg. Ayos. Wow! Tara! Alright guys, ayan, dito na tayo sa Trans-Canada Highway 1. Yes! Naka-pick up na rin tayo kaganina, nakita nyo naman. Itong load natin to, diretso na ng Winnipeg to guys. Makakauwi na naman tayo weekdays or weekend. Magre-reset lang ako, 2 araw sa bahay siguro. Pagkatapos larga na ulit tayo. Samantalahin natin hanggat maganda yung panahon. Matulad ngayon, maganda na yung biyahe, dire-diretso na yung biyahe, kaya samantalahin natin. Wow! Mahaba pa yung lakbayin natin, may 10 oras pa, kaya focus lang. Medyo ambon-ambon lang. So far, yun lang, doon lang. Aliwalas ang panahon. Diretsoon to. Alright guys, ayan. Nandito na tayo sa karsada ngayon. Papunta na ng Winnipeg. Makauwi na tayo ng Winnipeg. Yes! Naambon-ambon. Ayan. Doon sa truck stop. Maligo muna tayo doon guys. Baka tayo tuloyin dire-diretso. At the roundabout, take the 3rd exit to Highway 46. Shower muna. In 1/4 mile, arrive at Flying J on the left. Travel Center, Flying J. Hindi man lang kala ko didiretsuin niya. Naantay ko kung ra-right turn yung signal niya o wala eh.
may katabi tayong truck doon. Itabihan ko lang muna yung truck guys. Tamaligo tayo, park muna tayo rito. Presyo ng diesel oh, 169, 170, 156.9 unleaded. Truck end. Park muna ako rito guys. Ito maluwang-luwang. Alright guys, park muna tayo rito at maligo tayo para mabango-bango naman tayo. Ito yung mga bata. Okay. Ligo muna tayo guys. Alright guys, bumila ako ng kainin muna natin, kain muna tayo. Marami pang naka-line up na ano eh, na driver doon na naliligo. Meron akong biniling pizza, 2 pizza oh. Tara kain tayo guys. At itlog 2 rin. Pagkatapos nito tsaka na ako pupunta. Kumain muna ako para makapag-brush ng ngipin. Ewan ko kung anong klaseng holiday next week guys eh. Labor Day yata. Canada Labor Day yata. Yan o, yung kapon na kausap natin, kapwa natin Pilipino, bagong driver, kukuha niya driver niya, nag-apply siya sa Bison nga. Meron silang driver finishing program, which is nagsya-shanter siya doon sa diniliburan natin kahapon. Yun nga, na-meet natin. Ayan, para sa mga kababayan at bago nating mga kapwa truck driver, nakakukuha na lang ng lisensya rito sa dito sa Canada yan. Kung zero experience kayo, mag-apply kayo doon sa Bison. Meron silang drivers finishing program. After that, sabi niya sa akin magha-highway na daw siya, maglulunghol na daw siya, magpapayuis na rin siya. Guys, kain tayo. Once again Bison Transport. Tuloy ko na muna yung video vlog natin dito guys hindi ko maubos, masyadong marami. Mamaya ulit. At maliligo muna ako, tamang-tama. Pag uwi ko sa bahay, malinis tayo na ng mga bata at si Mrs. Guys, thank you for watching. Ingat kayo lagi dyan guys ha.
Once again, it's Lakay Jackie here. Bye! Lakay Pinoy Tracker.